Pogi ka ba, Nicole? Ha? Pogi ba yung baby ko? Hoy, ba't ayaw mo sumigaw ngayon? Sigaw na! Sigaw ba si Nicole? Hindi nga. Ikaw pala yun. Gigi ikaw. Ano? Gagala tayo. Gagala tayo. Saan mo gustong gumala? Doon? Sa Angel? Oh, tawag si Joel. Joel! Nasaan si Daddy? Nasaan si Daddy? Nasaan si Daddy? Kiri ikaw. Kiri yung baby ko eh. Kiri yan. No, kiri naman. Kiri yung baby ko. Magkwento ka nga. Magkwento ka nga. Oh. Tapos? Oh. Ganun pala yun. Hindi nga. Ha? Oh. Ano bang kwento? Ikwento mo nga kay Mami. Oh, ganun. Kwento mo nga kay Mami. Oh, kwento. Ganun pala yun. Oh, sino sinisigawan mo? Naninigaw ka? Hindi nga. Naninigaw si Nicole. Ang ingay naman ng baby niyan. Ang ingay. Oh. Ang ingay naman ng baby niyan. Ang ingay naman. Ingay mo naman. Ah? Sino yun? Ha? Sino yun? Sino yun? Ikaw ba yan, Nicole?